So tonight, we'll learn about what is a GIF. Yun. What is a GIF ba? Familiar naman kayo doon, no? Sa GIF. Alam ko, ano yun eh, gamit na, ano to eh, na way of replying sa comments sa Facebook, pati nga sa, ano, Discord din eh. 'Di ba? Wait, check ko eh. Ang aking mga Windows dami. Ayun. Ayan. Oo, 'di ba mga GIF. So, GIF kasi very useful and much more like na-express na natin yung kumbaga yung emotions when using a GIF. Kasi 'di ba noon we're more on emojis or dati pa nga yung mga semicolon tapos parenthesis gano'n to show emotion sa ating messages. But since ngayon yung internet is evolving when it comes to of course like social media and expressing yung mga so yung GIF naging way siya to hindi lang to express yung ano natin kumbaga yung naiisip natin or nararamdaman natin nagagamit din siya for like marketing sa sales or sa, like if you have a business to show or like your products ganun madami din naman use siya. So, next slide. So, what is a GIF? Or, sabi nga nila, GIF ba or GIF? Ako, GIF na lang eh. Walang makapag-explain ano ba talagang tamang ano. Basta GIF. Kung gusto mo GIF, sige go. Huwag na tayong mag-away. Char. So, yan. A GIF or GIF means graphical interchange format is an image format invented in 1987. So, 1987 pa pala siya. By Steve Wilhite and a US software writer who was looking for a way to animate images in the smallest file size. In short, GIFs are a series of images or soundless video that will loop continuously and doesn't require anyone to press play. This repetition makes GIFs feel immediately familiar like the beat of a song. So, mga GIF, 'di ba, minsan may nakikita tayo sa Facebook. Hindi siya video pero nagpe-play na image. So, ang disadvantage lang, hindi mo siya pwedeng i-rewind. If na-miss out mo yung kunyari yung beginning part, haantayin mo pa siya matapos, then mag-loop ulit siya. Kasi meron ako nakikita sa Facebook mga meron nga yung mga DIY na step by step, merong ganun. And then, mga short na clips na ginawang format niya is GIF. So, yun lang. Hindi siya na-rewind. Pero, effective din siya kasi small size na file lang siya. But, tandaan lang natin na very limited din yung colors niya. So, okay, next. So, who is using GIFs on social media? They were only popular on sites like Tumblr. Before, yun, Tumblr, kung familiar kayo sa Tumblr na website, yan, dyan ang popular yung GIFs noon. Hindi pa nga Facebook noon eh. BuzzFeed and Reddit. But in the past few years, social giants Facebook and Twitter have jumped on the bandwagon. In July 2015, Facebook introduced a GIF search engine to Messenger, while a similar search engine was rolled out to Twitter in February 2016. In the following year, over 100 million GIFs were shared across Twitter alone. Taking this into consideration, it's time for all of us to start taking this image format as an effective marketing tool, more specifically on social media. So, yun nga, 'di ba, pag sa Messenger, yun, uso na din yung mag-reply in GIF. Kahit hindi mo na-express yung kapag tamad ka na, like, or gusto mo lang maging fun yung response mo sa friend mo, ganun. Like, we can use GIFs. And kahit sa comment section sa Facebook, yan, awayan ng GIF. GIF war. May tawag na din sa GIF na war, 'di ba? GIF war tawag na.
There. Then next, why should I use GIFs on social media? Brands who share authentic and engaging content can create a close relationship with their audience, and the right GIF can be the perfect way to make this connection. The short, looping aspect of this format provides a perfect snack for the attention span of today's consumers. The average file is 2 to 5 seconds in length, which makes them perfect for grabbing the 8 seconds of attention you are given as your followers scroll through their social feeds. So, the more interesting yung GIFs mo, syempre, um, of course, like, it can grab, like, attention sa feed. So, ayun, yun din yung maging use. So, ito, yung mga next slide natin, papakita ko kung saan ba pwedeng gamitin ng GIFs. Hindi lang pang mga memes or like funny na stuff. There, how else can they add value in business? So, GIFs are easily shareable. And second, GIFs show that you're paying attention to trends. And GIFs display your fun side. And last, GIFs can add more context or emotion in a much shorter message, diba? So, like, yun ang naging known na yung GIFs eh. Kasi yung mga funny na response, and like, in a way, kapag tinype mo nga, parang crying, o kaya like, let's go, o kaya good job. May mga, may text na siya, and then merong gumagalaw, of course, like, may clip na kung ano man yun, maybe nagta-thumbs up, ganun. So, nandun na, like, nasa isang GIF na siya, sa isang parang image na siya, na moving, na na-express yung gusto mong ma-express. Kasi, di ba before, parang, hindi mo alam kung nag-agree ba yun yung tao na yun, or okay ba sa kanya. Kasi, yung pagme-message kasi, you can speculate kung ano man yung nararamdaman ng tao in the other end. Yung pala, hindi pala siya agree sa'yo, ganun. Pero, minsan naman, di mo din alam if yun ba talaga yung nararamdaman nila kapag naglalabas sila ng GIF. So, di pa rin natin confirm. Mas okay pa rin yung face-to-face. Pero, at least, you can express with, like using a GIF. So, next, when should I use GIFs? These animated wonders bring a dose of youthful entertainment to your timeline. They will not only keep your audience engaged, but they'll also keep your brand from appearing too serious. Whether your goal is to build brand awareness, develop a brand personality, or create more viral content. So, more on pag may nagva-viral na isang clip or like na content sa kahit sa social media, yan, usually expect na kayo may GIFs na yan. May gagawa na ng content na yan. So, ayun. So, here you go. First example, when should I use GIFs? To show off your products. GIFs are dynamic, which allows them to show off details and motion that static photos simply can't. The animation allows for a great opportunity to highlight a key function or feature of your product. So, ito, naglagay ako ng sample. Ito, Perrier. Ganun natin basa ng Perrier. So, ito, ginawa to sa After Effects, and ginawa siyang GIF format. So, yung mga ganito sa Photoshop, hindi siya medyo mahirap siya gawin, pero mas effective if After Effects pag ganitong klaseng animation sa GIF. Yan, After Effects to. Then, i-import sa Photoshop, and then i-export as GIF. So, yan ang pansin natin. Hindi siya, siya, grainy, diba? Grainy. Kasi hindi siya HD. Kasi limited lang yung colors na kaya nung GIF.
So, kaya ganyan siya. Pero ano pa rin, 'di ba? It appears really parang engaging pa rin, and um it grabs your eye kasi may animation. Yan. So, yan yung Perrier. So, next. Ito naman. Next. Provide visual instructions. If a picture is worth 1,000 words, how many is a GIF worth? For how-to, step-by-step tutorials, or recipes, they are a great way to instruct your audience. Since they loop forever, your audience can watch as many times as they need to fully understand. So, like this, ito, nahanap ko lang to sa internet. So, how to vote. May minimal animation para lang siya, itong text ng how to vote, para lang siya, moving. Pero ito, di ba, looping lang siya. Looping. And then, ito yung next na frame. Then, next frame. Diba? So, sabi, how to vote. Sa Amerika daw. Drive to your polling place, which is ito, ginawa niya ng car. And then, cast your ballot. And change history. Parang simple lang siya na parang how-tos. So, you can use like GIFs na like this. Ito, limited lang yung colors niya. Kaya, very very sharp lang. And hindi siya katulad nung isang GIF, 'di ba? Parang kasi marami siyang, ay wait lang. Marami siyang colors. Kaya medyo nahihirapan siya mag-process. Unlike yung GIF na to. Yan. Kasi solid colors lang siya. Ba? So, if ever na meron kayong mga may ideas kayo for like the brands or yung sa mga clients nyo na need ng mga how-tos, pwede yung GIF maging useful siya for social media. And then next, gamify your post. Ito uso din to sa Facebook, na uso yung mga isa-stop mo yung GIF para, 'di ba, para pag nanalo ka, i-screenshot mo para para manalo ng isang prize. 'Di ba, may mga ganun. Or wala lang, trip lang. So, one way na use then for GIFs, gamify your posts. One way to use GIFs to increase your social media engagement is through gamification. By making it feel more like a game than a social media post, you'll make it fun for someone to respond or participate. So, if it's not like naman, parang hindi naman siya pa contest, parang maging lang, engagement lang para sa mga post. Ito din magandang use din yung gamifying your GIF. So yan, 'di ba, pag tinap mo dun sa Facebook, kasi pag pinindot mo yung GIF, nagsa-stop siya, 'di ba? And yun, ika-catch mo kung pink ba yung mga catch na donut. And then i-screenshot mo, 'di ba? And then lalagay mo sa comment section. And then, magkakaroon na ng engagement yung post mo, kasi nagpo-post yung mga nakakakita sa comments. Which is, di ba, pag nag-comment ka sa isang post, nag-up yung post. Kumbaga, nagte-trend yung post. Kapag nasi-share and may maraming ko-comment, so maganda din siyang engagement for social media posts. Gamifying yung post mo. And then, next. So, go viral with relatable content. Yan. GIFs are easy to relate to, which also translates to shareability on social media. Every social network now makes visual content very large in the newsfeed, so people are more likely to notice your content and in turn share it. So, like to, kilala naman natin to, si Mimiya. daming may kilala si Mimiya. So, like, ito, di ba, nag-trend yung TikTok niya na It Really Hurts. Tapos, ano bang mga viral? Tapos, chinek ko, may mga GIFs din pala. Marami din gumagawa din ng mga GIFs na mga viral na relatable content. So, yan. Yan, no, naglo-loop lang siya. So, parang ilang frames, and then lulup lang siya sa, So, ito, video to na in-export. In-import sa Photoshop, and then ginawa siyang
GIF. Yan. Kaya kita nyo yung colors niya is hindi siya talagang solid, like sharp colors. Kasi limited lang ang GIFs when it comes to color. So, kaya ganyan siya. Pero, di ba, it still captures yung essence ng video or like ng mga viral content that it's, loopable. Hindi mo na kailangan ng video kasi video, minsan, mahirap i-load kapag sa mga data lang, yung data na limited or minsan kapag mahina yung data mo, hindi agad nakaka-load ng video. So, magandang use ang GIFs. So, next, animate your data. This is an awesome way to depict your data in a much more digestible form. Make use of GIFs to add some color and motion to normally dull statistics. So, like this one, kita ko tong sample na to. Di ba, parang, imbes na, um, parang dull lang na image, na static image lang, at least moving siya and nakikita nung, kunyari, ng client mo, ay, may difference kapag, kunyari, dito sa graphs, di ba? Kasi moving siya. So, nakikita yung difference between sa pinapakita mong content. Yan. Okay pa kayo, guys? Okay pa naman kayo? So, next. And then, you can also use GIF to provide a sneak peek. Diba? Want to build excitement for a future product? GIFs are perfect for a bite-sized teaser. So, nakita ko lang to sa Google. Kasi ano ba yung mga sneak peek na, GIFs? So, ito, hulaan ko. Ano ba to? Beats. Parang ito yung Beats na logo eh. Beats. So, yan. Parang, ilang frame lang siya. So, may 1 frame, then 2, 3, 4. Then, niloop back siya. So, onting frame lang siya. Parang stop motion. So, pwede din siya mga teaser. Ganyan. Mga product or mga opening ng businesses, ganun. Pwede din siyang gamitin ganong klaseng post. So, maraming use ang GIF. Hindi lang siya pang memes. Then, next, you can use GIFs to share content that makes people smile. GIFs, much like other social posts, don't always have to be about conversion or sales. We suggest you share some cool stuff sometimes just to entertain your audience. This is really a good practice to stay connected with your visitors and boost engagement. So, hindi lang naman more on sales if you can post like quotes or like positive na messages sa social media, sa pages, ganun. Pwedeng animated na ganun. Like ito, sending positive vibes. Diba? So, very simple lang siya na animation, na loopable. And, pwedeng mag-send kasi cute siya, send ng positive na parang engagement for your audiences. So, marami pa naman. You can look for like GIFs naman. Meron naman sites na you can use GIFs or like search for GIFs and you can make your own too. Yan. And then, last one. So, we use GIFs to reply in style, diba? Like sa Discord, sa Messenger, sa comments. So, if you want to come across as approachable, positive, and direct, GIFs are the perfect way to reply to your users on social media. If you ever run out of words or emojis, GIFs offer an excellent way to reply to any comment, post, or tweet in a way that's eye level. So, ito si Shaquille. Ito, usong-uso to. Na to? Parang GIF na to ni Shaquille O'Neal. Diba? Parang, ano bang yan? Paano ba maging expression yung ganyan? Wait, nasaan na ba? Guys. Pag ganyan, sinend mo, sa ano bang meaning para sa inyo? Excited, ganon. Kaya parang kinikilig, ganon.
Parang, ano yan? Sis, ganun. Charot. So, 'di ba? Yung uses is GIF, okay. Ano tayo? Backtrack. Kinikilig. Pa-cute. Yun, may pa-cute. Pwede. 'Di ba? So, uses ng GIF, showing off your products, gamifying yung post to increase engagement, and then providing visual instructions to make it more appealing. Kasi pag, of course, like, animated makes you, like, look, diba? Kasi it's moving. And then, being relatable in content with viral na, you can make your own, of course, if you saw, like, viral posts or videos, you can make it as a GIF then. And then, you can animate your data. And also, providing sneak peek, mga teasers for products or businesses. And then you can share content that makes people smile, sending positive vibes to people. And then also replying in style when it comes to expressing yung emotions, or you want to, of course, like, to be more engaging in replying sa mga social media posts. So, yun. And ngayon, I'll show you how to make a GIF using Photoshop. Like, very simple lang naman. So I made here, dami, no? So, may ginawa ako sa, so when you want to view a GIF, kasi pag clinic mo to, ewan ko lang ngayon, pero dati kasi. So, yun, pwede naman pala sa viewer, sa photo viewer sa Microsoft. Dati kasi hindi siya na-view. Parang, straight siya sa Internet Explorer or like Google Chrome. So, yan. May ginawa lang ako simple na parang slideshow type. Kunyari, ano siya, tag dito, shop ng sweets. So, ginawa ko yan. Yan yung ginamit ko yung, yung pangalawang ate girl ng homework natin. So, yan, ginawa kong GIF. 3 frames lang siya. And then, you can also, view it sa, kunyari, sa Google Chrome. Dadrag mo lang siya sa Chrome and then mag-open siya sa Google Chrome. Yan, GIF. So, I'll show you yung how I did this one. Like, really simple lang naman. Really simple na, making it in Photoshop. Then, later, may Q&A tayo na related sa topic, and also, pwede din naman kayo mag-ask na non-related sa topic. If meron lang kayong, like, about graphic design. So, here, ginawa ko dito, medyo makalat yung layers ko. Pero, very few lang naman. So, ito sa first frame, so, tatlong frames lang siya. But then, paano mo mapupull up ito? Kasi usually, di ba, pag, wala siya pag inopen mo sa Photoshop. So, to find yung timeline, or at least yung, how can you make a GIF, you can go to Window, and then, punta sa T, which is timeline. Then, click mo yun, lalabas na siya. So, here, may options dito, like, paano siya mag-loop once, or yung preview mo 3 times, or forever. Sana all may forever. Char. Yun. And then, pwede ka din, like, if you want to scroll sa frame, meron naman to frame by frame. Itong arrows na to, yung backwards na arrows, and then like forwards na arrows. And then if you want to go back to the start, yan, select mo lang to. Select first frame. So, lakihan natin. Pwede mo natin ito lakihan
timeline. Ay, ayun yung clip. Yan. Walang ano. And then, depende kasi kung marami ka ng, of course, frames, of course, useful din to go back to like first frame. Pero of course, di mo natin papaka-complicated kasi simpleng ano lang muna, GIF na making. And then, at the end of the class, I'll send some tutorials then from YouTube na much more in-depth sa GIF. Kasi I know hindi sapat ang time natin when it comes to these things kasi marami din kasing process kung paano. You can also import yung videos, yun. But ngayon, I'll teach you muna how to make like a simple one, like this one. Then also here, you can also add another frame. Yan. And then, this one then, to delete frame. And then here, yung frames to add. Na if ever like, ito kasi medyo complicated na siya, pero ilang frames yung i-in-between mo before sa isang frame. So, wag ko nang i-complicate. Yung simple na lang. So, to. To make this one, ito, size niya, dimension niya is 500 by 500 pixels. Yun yung required ko, at least, if you're gonna make one. And then, 72 in resolution. So, kasi limited lang yung colors niya. And, syempre, para hindi din mabigat yung file niya. Okay na yung 72. So, click OK. So, yan. So, ito, blank canvas na siya. So, ginawa ko na itong layer, itong background ko. So, pag wala pa siyang, layers, mawawala to. Hindi kagaya dito. Kasi na-create ko na yung layers ko. Okay. For example, lalagay ko tong photo na to dito. I-drag ko siya. Yan. Yan. So, one layer na siya. I-rename natin as 1. And then, next is, kunin ko yung background na isa. Background color. Yan. Itong purple. So, tignan nyo lang guys yung layering. Yan. So, meron akong photo and then yung background. And then, kunin ko itong yan. So, yung main post natin, which is yung logo nung store. Kunyari. Yung kunyari nating store na maglo-launch. Yan. Yun yung second frame natin. So, yan. Meron akong photo. And then, yung background nung second frame. And then, yung logo nung ating mock na business. Yan. Then, last frame natin is yung opens, diba? So, meron akong ginawang dito, isa pang background. Which is patong ko. Here. Yan. And then, meron akong text na open. So, alisin muna natin to. Yan. Opens on 4/30/2021. Lapit na. So, dinadrag ko lang siya, guys. Kasi para Pero, para makuha nyo lang yung gist kung paano ko ginawa yung layering nun and paano siya magiging, paano mo siya ma-animate. Yan. So, breakdown ko yung mga layers. Yan. So, di ba ito yung natin? First frame, second frame, third frame. So, loop na siya ulit. And then, i-drag ko na din yung
yung elements. Ito, nilayout ko na siya, guys. Na, and then, ginawa ko siyang, minerge ko siya. Ginawa ko siyang vector smart object, or like smart object. Pwede mo siya convert to smart object pag minerge mo, para kapag ni-resize mo, hindi siya magpipixelate. And then, nilagyan ko lang siya ng drop shadow para may depth yung elements. So, yan. Kasi pag nakakalat kasi, since okay na ako sa, sa layout ko, ginawa ko na siyang, minerge ko na lang siya para hindi siya mahirap igalawin. Yan. Yan. So, nasa pinakataas yung last frame ko. So, okay, backtrack tayo guys So, para matanggal yung visibility, di ba guys, yan. Yung eye, you click lang para mawala siya sa frame. And then, if you want to make it visible, click lang ulit. So far, ito yung first frame natin. Then, second frame. Then, third frame, which is itong elements na to. So, paano na siya maging GIF? So, ito yung timeline natin nandito sa ilalim. Click natin, create frame animation. So, meron diyang two options, create video timeline or create frame animation. Since we're doing like a frame by frame one, since lang siya layers, hindi siya from a video, click natin, create frame animation. Not sure sa mga older na version ng Photoshop, but sa akin kasi Photoshop 2020. But if ever na you don't have the same, you can search sa YouTube kung anong version ng Photoshop ninyo, kung how to make GIF. Pero yung logic on how to make yung frames possible, yun tuturo ko sa inyo para alam nyo, may idea kayo na paano ba i-manipulate yung mga elements para maging siya, like GIF or frame by frame na animation. So as you can see here, di ba, may frame na tayo dito. Pero sa isa lang siya. Pwede din naman siya, kapag meron tayong mga layers dito, you can click make frames from layers. Ito, diba? Pwede, i-click nyo itong tab na to dito. May menu. Tapos, make frames from layers. So, ginawa ng Photoshop, lahat ng layers mo ginawa niya in frames. So, okay, ginawa niya lahat ng frames, 'di ba? So, paano natin na-adjust to? Which sa akin, if tingin ko, ito yung nakuha niya yung first frame ko, which is good. So, delete ko na to. Itong layer na to. Since ito yung parang background natin. Yan. So, as you can see, ito sa first frame, ang ginawa ni Photoshop, tinurn off niya yung, napansin nyo guys, tinurn off niya yung mga elements na iba. Kasi ginawa ni Photoshop kasi, sinabi mo sa Photoshop, or at least click mo yung option, make frames from layers. So, ginawa niya, per frame, ginawa niya na, per layer, mali, baliktad. Per layer, ginawa niya ng frames. So, yan. Nag-gets nyo na ba yung idea, guys? Nag-gets nyo na ba yung idea? Kung paano natin gagawin siya i-adjust. So, yan. So, tinurn off niya. And then, pag next frame natin, which is to, blank background lang siya since, di ba yung layer natin, meron tayong blank na background. And then, the rest, turned off na siya. So, remember, yung next frame natin is to, which is yung branding niya. Para maging, siya, another frame animation, you can turn on yung element, which is to, yung isa. Yan. I-turn on mo lang yung visibility. So, kita natin, first frame,
nakat off yung dalawa dito, which is visible sa next frame. 'Di ba? Yan. So, meron na tayong next frame. Easy lang ba, guys? Easy ba lang? Easy ba lang? Easy ba? May naubo. Tubig po tayo, char. Ayun. Kaya nga, may enjoy na nila. Na-enjoy nila. Oo. 'Di ba? So, yun. Ito din, minerge ko na, guys. So, minerge ko na din siya. Para hindi na makalat yung layers ko. So, gumawa kasi ako ng separate na PSD. So, yan. So, nag-gets nyo na ba yung logic, guys? On how to, like, animate? Or at least, yung next frame mo would be another frame. Like, a new frame when you animate it. So, diba, ito na. And then, ang last frame natin is, of course, ito, diba, yung date kung kailan mag-open. It's just may siyang pink gradient background. Pero napansin ko sa GIF na to, parang hindi effective yung mga gradients. Kasi parang nasisira yung colors niya. So, trinay out ko lang naman. Siguro recommend ko na lang parang solid siya na background, like isang color lang siya. So let's see here. Ito naman although gradient o ano siya, color, gawin na lang nating gawin nating one color background, and then let's see pag in-export natin later. Yan, so mas lighter purple para mas eye-catching. Yan. Yan. Then, ito, delete na natin kasi ginawa niya kasing frame yung layer na to. So, delete na natin yan. So, and delete na din natin yung the rest, kasi hindi na need. Yan. So, ito yung last frame natin, which is another background. So, turn off na lahat yung ibang visibility ng ibang elements. So, ito, gawin ko na lang siyang solid color para hindi na hindi masira yung pagka-gradient niya. So, yan. And then, sorry, mabilis guys baka halatang sanay na eh. So, usually, para hindi na ako mahirapan sa pag-pick ng color, kanya may color naman ako dito, kinakopy ko na lang yung code niya guys. Yan Tip yan, tip number 1. Tip yan para hindi kayo, yung parang yung color picker. Yan. May color na ako dyan. Tapos, para pag translate ko dito sa kabila, ayan, code na lang. Paste ko na lang yung code dito. Ayan, yung hex code. Yan. So, since yung last frame natin, merong date, ito-turn on ko yung mga elements na dapat nasa last frame. Yan. So, angat konti kasi yan. Diba? Yan. So, first natin na frame, which is yung photo ni Ate Girl. So, naka-turn off lahat nung ibang elements. And then, sa next frame, ito lang yung naka-turn on. And then, next is ito. So, para gets nyo paano nag-work siya. So, create tayo ng another frame. So, ito, same siya, 'di ba? Kasi na-duplicate niya. So, if ever na gusto ko bumalik ulit sa ganito or like papakita lang niya is yan. Or yan. Before ito. Or mas complicated na animation. So, opens on 4/30/2021. So, gusto ko para mag-animate siya as una muna si opens on. And then, sa next frame ko, may 4/30/2021. Diba? So, yan na yung first frame, second frame, and then ito, wala pang text. And then, magpapakita si opens on. And then,
4/30/2021. Pero, well, ngayon, I guess we're all set na. Pero, pag plinay ko to, ang bilis. 'Di ba? Ang bilis. Kasi, ang ano niya kasi, default niya is 0 seconds. 0 seconds, wala pang hinga. So, usually, advice ko is like 1 second para at least ma-absorb ng mata na okay, mayroon palang first na ano. Kasi pag igagawin kong 0.5 to lahat, yan, 0.5 lahat yan. Ang bilis niyan. Sakto lang naman, pero parang hindi mo din medyo mabasa na maayos, 'di ba? Depending naman kasi yun sa how your animation will work. Pero you can always check or adjust if sakto na ba if nakikita. Pero pag ganito 0.5 sa logo mo, parang hindi na mapansin. 'Di ba? Ang bilis. So, adjust natin. So, halimbawa, gawin kong 1 second to. And then, 1 second para dito sa branding. And then, 1 second sa last frame. Para alam ng audience mo, ito pala yung kung kailan mag-open. Pero, although loopable naman siya, at least, 'di ba, hindi nagmamadali nagbabasa yung audience mo. Yan. 'Di ba? Pero medyo mabilis pa rin. So, you can adjust pa din naman. Yan. Lagawin natin 2 seconds sa last since important yung date. Pag 0.1 po, ang bilis para siya lang. Wow! May ganun! May ganun, Jeffrey! Ay, speed lang, no? Char. So, yan. 'Di ba? Mas okay na siya 2 seconds sa last frame. And 0.5 yung sa text. Yan. Hugot ni Tito. Ayos to Yung mga, gugulat sa inyo yung mga newbies, guys char. Ganito lang kami dito, guys. Chill lang. Gulat yung mga newbies, Akala ko ba nagkaklase tayo, char? Okay lang naman mag-jokes, guys. Basta, lang naman. Yung hindi nakaka-offend, gano'n. Or yung mga hindi masyado, hindi dapat green jokes, okay? Outside na yon Outside class na yun. But yun. So, anyways, ayan. So, gets yun na ba, guys? Yung paano nag-work? Yung sa GIF? Question, sabihin nyo lang kung may question kayo. Kung may hindi ba kayo nagaget sa process ng pag-ano ng frames. GIF daw, GIF. Bakit pag yung maganda pa ka-layout? Kasi yun yung naabutan ko sa chat. Kasi tapos na ako mag-layout dito. Yun yung kita ko sa chat Nagulat ako. Kala ko kasi seryoso. Ano ba naman? So, yun. Nagets nyo ba, guys, yung pag frame by frame? Nagets nyo na ba? Ayun. Ilan seconds po usually ang GIF? Usually, nakita ko sa Giphy, you can upload up to like 15 seconds na clip. And then, pero usually, ang recommended if it's like shorter, kasi para mas maliit yung file, like 5 seconds, ganun. Or 8 seconds, 5 to 8 seconds. Or maximum 10 seconds. Like this one, so, itong first frame ko, 1 second. So, ayan, 2 seconds na sa second frame ko. And then, dalawang 0.5, which is 3 seconds na siya. And then, 2 seconds. Ang last frame ko. So, 5. In total of 5 siya. So, in 5 seconds, napakita mo yung kumbaga, kapag, ka ng ad, 'di ba? In 5 seconds. Loopable pa siya.
Which is ito, ayan, yung merong, may image na parang excited girl. Tapos, yung branding, and then, um, yung date kung kailan mag-open. Diba? Then, loopable na siya. Ito, 2020 yung gamit ko, yung may timeline. Pero same din naman siyang same din naman siyang logic, kumbaga, if you're gonna adjust like yung sa frames, yung ilalagay mong, kunyari, mga, tawag dito, ilalagay mong elements, like this one, or pwede pa nga ganito eh. Ay, di pala siya naka-crop yan. Yan. So, kumbaga, per frame, para lang, maging new frame siya, i-turn on mo lang yung visibility ng mga elements mo per frame. Yan. Dun lang naman siya. So, para ma-animate. Kasi automatically naman, pag nag-switch ka ng frames, nagsuswitch din naman yung visibility kung ano lang naka-visible do sa frame na yun. Sa layers mo dito. Ayun. Paano i-view pag mag-move na siya? Ito, click mo lang tong play, and then, i-adjust mo. Meron kasing once lang siya to play. Yan. So, yan. Frame by frame. Tapos yan. Tapos na. And then, pwede din siyang 3 times na repeat. So, pag plinay ko, then, repeat siya ulit ng pangalawang beses. Then, may pangatlong beses. Yun. Then, nag-stop na siya. And then, pwede mo din ilagay forever. Forever na looping. And then, yan. Nape-play na siya. Forever. Hanggang i-stop mo. So, ginawa ko siyang 2 seconds dito sa last frame para at least babad sa information. Kasi ito yung pinaka-important na information na gusto mo iparating sa audience mo, which is yung date. Ganon. Forever got shorter. Yung layers collection of JPEGs yung ginawa niyo pa. Pwede din ba other image files like this? Pwede naman. Yes, pwede. Ito kasi, nilayout ko siya. And then, minerge ko yung mga elements para hindi kasi makalat. Since okay naman na ako sa layouting niya, minerge ko siya. Pero, tip ko lang, if ever you're gonna do this kind of process, mag-make na lang kayo ng another file para if ever na hindi kayo masaya doon sa pagkaka-layout ng elements ninyo and na-merge nyo na, di nyo na ma-edit. At least may backup kayo na file na at least ma-edit nyo pa yung mga elements, pwede nyo pa i-adjust. And then, mag-make kayo ng file na naka-merge na siya lahat. Para hindi lang makalat sa layering mo, kung ano yung i-turn on, turn off mo. Ito nga, itong text ko, since gusto ko siya na ma-animate na singles, yan, hindi ko na siya minerge, which is pwede ko din naman siya i-merge and convert to smart object. Pero ginawa ko na lang siyang hindi para at least ma-animate ko pa siya. Yes po. Alin? Aha. Okay, sige. Sige. Ayun. Ulit sa umpisa. Start from the top. Okay. Sige po. Apo, recorded pa. Yes, recorded naman siya. Sige, from the may from the start pati yung slide star. Joke lang. Hindi, joke lang. Hindi naman, guys. Ito. Okay. Let's start again, Char. So,
Para maging ano, maging ganito siya, which is 5 frames tayo, 'di ba? Um, ito kasi original ko kasi tapos na siya. Pero to start, if ever wala tong timeline sa window ninyo kapag binuksan niyo yung Photoshop, usually wala eh. Um, i-click nyo lang dito sa menu bar, may window, and then sa pinaka almost last, yung timeline, yan, lalabas yung this one. Pero, since gagawa tayo ng panibagong file, dapat walang yan. So, para tayo gumawa ng bago na GIF, or at least a new one, or we'll make a GIF, click natin new, and then lalabas yung dialog box. Ayan, untitled na lang. Recommended ko na size is 500 by 500 pixels, and then yung resolution is 72 lang para hindi din mabigat yung file. And since yung colors naman kasi sa GIFs hindi naman sobrang, hindi naman siya ang tawag dito, limited lang yung colors niya, so hindi naman need kailangan mataas na resolution, so 72 is okay. Then click OK. So yan, nangyari is, 'di ba dito sa kabila nating file, may frames na siya. So, sa new file natin, wala. Wala pa. So, may dalawang option yan. It's either you create a video timeline or create frame animation. But since we're gonna create like a frame animation na GIF, yan lang ang ating discuss kasi masyadong medyo complicated tong video timeline. But I'll send na lang yung tutorial na yun sa ano, kasi mas complicated kasi yung ituro and baka mawalan tayong time. So, yun. Ito, not sure sa dati, pero yung logic naman kung paano siya mag-create is the same pa din naman. Yun lang naman, yung pinagkaiba niya. Kumbaga kung ano lang yung turning on and off ng visibilities ng layers mo, it will matter. Yun lang naman. But kasi since sa mga newer Photoshop, mas pinapadali lang yung process. Parang ano, kumbaga pinapabilis lang, ganun. Kasi dati, more on lang yun nga, lang yung mga frames lang nandyan, tapos i-add mo. So, ngayon, meron ng option na pala na make frames from layers, ganun. Yun, pwede din yan. Yung sinuggest ni Sir Jeffrey, yung GIF Maker. But, yun nga, yung tag dito, but if you want, like, of course, like, to use Photoshop din, yun. Marami din naman mga GIF makers. Yung Photoshop, more on if you want to integrate a lot of applications, which is maganda sa Adobe, di ba? Pwede mong i-import kung saan application, which is yun, yung kagandahan lang niya. So, yes. Elements. Yun sa ano, sa free pick. Yan, may mga free naman dun na mga vector assets para what you call this, to use sa mga layouting, ganun. Pag sa ano naman, yung sa mga, kunya papa-assignment ako, yun naman pinapamigay ko yung mga free pick na yan. Kasi sabi naman ni Coach Match, ano, kung gusto mo mamigay ng mga assets, pwede ka naman kunyar sa mga i-include ko sa homework. So, pero may mga free din naman sa free pick na mga stock photos, or sa pixels may mga stock photos din and mga vector assets, yun. But, of course, very limited din. Of course, yung mga premium kasi nila, of course, mas maraming mga designs na pwede. But, what you call this? But, naisip ko nga, every homework, I'll give out like mga good na assets that you can use din. Para, yung mga templates, mamimigay akong templates, ganyan. Para you can use sa mga projects nyo or pang portfolio, yun.
So, kasi sabi naman sa ni Coach Madge, go lang. Pag if ever na mimigay ka ng templates, go lang. Gamitin mo ang ang mga pa-premium na Quick Pro, 'di ba? So, 'yun. Yes, go. Mhm. Mhm. Well, wala naman. Wala naman. Wala naman so far. Okay. No problem. So, ayun, may pwede, paano po exporting? Sige, sige, after na tong, rewind natin. Sige. I'll teach you how to export. So, ito, since may blank tayo dyan, kunin ko lahat ng elements ko. So, sa first frame natin, which is tong photo nito, i-drag ko siya. Drag ko siya. Dito. Let's say, nag-export ka ng image mo. Yan yung first frame mo. Yan. Inunok siya 1. And then, since yung next frame natin is yung branding, lagay ko yung background muna. Yan. Para takip siya. Pero pag ginawa naman natin tong per layers, pwede naman i-turn off zone. Doesn't matter kung depende sa animation mo. But since we're gonna, I'm gonna use this, how to break down kung ano yung ginawa ko. Yan. So, next, yung branding. Yan. Just yan. And then, pangatlong, natin, frame, which is yung last frame natin, is yung launch date. Yan. Which is, meron siyang another background na ginawa ko dito. Same lang siya layers. Pero inangat ko lang siya. Parang sa pinaka-last kasi since siya yung last frame. Yan. Yan. Inalign ko lang. And then, last is yung elements ko. Kaya layer 0 copy siya kasi kinopy ko lang siya from yung yung background. And, kunyari, if ever na gusto ko lang ng parang may effect na tong background mo, pwede mo siyang i-copy. Ganon. And then, adjust mo lang sa ibang color. Para lang maging effective. Hindi ka nagagawa ng new layer, tapos gawa ka na naman ng panibagong para yun lang. Effective way to kunyari, kasi usually may background na kasi yung Photoshop, tapos pwede mo na siyang gawing i-rasterize, and then yung layer style niya, yan, pwede ka na apply ng other background color. Tip para mapabilis ka. Then, since yan, so kunin ko tong mga elements ko. Yan, dyan na siya. Yan. Elements ko dyan. So, since yan, na-layout na natin lahat ng elements, dito sa tab, to, diba? Create frame animation. Press. Not sure, hindi ko nakakatanda yung mga previous version, pero if ever, usually meron naman na siyang timeline. Tapos may frame 1. So, to make it easier for you, pwede siyang i-click yung tab dito, yung menu, and then make frames from layers. So, yan. From the layers that you have here sa layers panel mo, create ni Photoshop per layer niya, per frames. Yan, yung layers mo, ginawa niyang frames. So, since meron tayong yung base na background, ginawa din niyang frame. So, since di naman natin need yan, delete lang natin. Just click lang tong trash can na icon. Then, don't show again para yan, delete frame. Pero, kung
Okay lang naman kung may ganun na dialogue box para at least alam nyo kapag may didelete kayo kasi baka accidentally may ma-delete kayo. Ayan, yan, wala na. Wala nang pasabi si Photoshop. So, yan. So, since yan yung first frame natin, yan, as is na siya. And then, as you noticed na sa frames panel here, naka-turn off na yung the rest of the elements na nandito or yung the rest of the layers. Since ginawa ni Photoshop na make frames from layers. So, at least, okay, good na tayo dito sa first frame natin. Then, click na natin yung second frame. Which is, yung next is, yung, yan, itong branding. So, since, ang ginawa niya, syempre, frames per, layer, tinurn off niya yung the rest, para lumabas yung isang element, para sa frame na to, i-click mo lang yun. Which is ito. Ito yung, yung element ko. Yan. Ito kasi, minerge ko na kasi siya, guys. Para hindi magulo yung elements ko. But, tip ko lang is to make a separate na file for this if you want to merge your elements para hindi mo na para na siya, para as is na siya. Hindi mo na magagalaw and di makalat yung layers mo. But if di ka pero unhappy ka, may mabalikan ka pa rin sa sa old file mo. Para yung tinatawag ko yun usually raw file, mga raw file. Para sa akin, para pag meron akong gusto i-adjust, adjust ako do sa raw file ko, then saka ko import dito and then i-merge ko siya. Yan. So, yan. Since ito, first frame, and then second, dyan na yung element. So, yan lang yung mga naka-turn on. So, kumbaga, per frame, guys, if you want to show like an element na nandito sa layers mo, you can just open yung visibility niya. But if you don't want that sa first frame mo na animation, just turn off yung visibility nung layer. So, ito na next. And since ito, ginawa niya kasing layer, frames from layer. So, delete na natin yan, pati the rest. And then, yung last frame natin is yung date. So, turn on ko lang yung elements na need ko, which is yan. So, yan yung last frame. But, that doesn't mean na tapos na yung animation natin. Kasi pag play natin yan, from default, mabilis. Kasi 0 seconds lang siya. So, usually, I would suggest na kahit 1 second lang per frame para yung babad sa mata ng tao kasi nakakatch pa siya. Yan. So, hindi ko siya na-adjust. So, yan. So, 1 second. At least, medyo, pa rin. And, loopable naman siya. So, nakaka-capture ng audience mo yung message mo sa GIF na to. Pero since kanina, gumawa ako ng ng medyo mas extra na animations. Gawin ko na nga lang. In-adjust ko na kasi. So, ginawa ko, nag-create ako ng duplicate netong last frame ko. And then, another duplicate para dito sa third frame mo, wala to. And then, sa next frame ko, para may extra animation. So, inalis ko tong date. Then, sa last frame, papakita yung date. So, dito, kasi pag lahat sila 1 second, ang tagal nung babad sa frame na blank. So, for that, mas okay na half second na lang tong yung papakita yung next mo na text
para hindi matagal yung babad. So, play ulit natin. Yan. Pero, since parang ang bilis, nung 1 second, kasi nagpakita lang siya open zone and then 1 second lang makikita to. I suggest na at least 2 second na babad and then saka siya maglo-loop. So, in total siya ng 5 seconds. Which is yun yung recommended when it comes to GIFs. Or 15. 15 seconds yung max pag Jiffy na upload. Pero yan, di ba? Sakto lang siya na animation. Hindi siya matagal na opens on. Yan. And then, babad sa text ng date. So, yan. Loopable na siya na GIF. Frame by frame. Pwede ba maglagay ng fade effect? Yes, pwede. Pwede. Ang gagawin mo lang is frame by frame mo din siyang i-animate. Which is, pag ginawa, medyo mas, parang, kasi sa animation, kasi, sa bagay, kasi ako may na din kasi ako parang may background na ako sa animation since nag-graduate kasi ako, major ko animation talaga. So, ang kasi nun, ang logic is, yung frame mo dito, halimbawa, here, and then next frame mo, dito, like, adjust natin yung opacity. Wait, labas natin yung, yan. Ibahin ko yung color. Medyo dark. And then, let's say, dito, sa next frame mo is, 50% 75 siya. And then, next frame mo is 50% siya. And then, copy mo ulit. Next frame mo is 0 na siya. Yan. Ang ganun lang. Pero, since matagal, papabilisin mo para yung effect niya. Yun. Ang ganun. Frame by frame siya. Nagagawin. Para lang mapakita yung effect niya na nag-fade. Ganon. Or, siguro, same color na background. Yan, kalimutan ko na yung color ng background. Wait. So, pag ganyan, pag may gusto akong color sa background, kino-color picker ko. And then, pag dito, pag in-edit ko yung color, at least pag clinic ko siya, ko-color pick ko yun nandito. Yan. So, parang frame by frame siya na ganyan. Pa-fade. Kasi, frame by frame siya na animation. Unless ginawa mo siya sa After Effects. Tapos, i-export mo as GIF sa Photoshop. Which is, magbibigay na lang ako ng link for that. And kasi mahirap kasi pag nagturo ka After Effects, ibang application yun. So, mas complicated kasi hindi pa nga na-introduce sa inyo yung After Effects. So, ayan. Pero ito, more on frame by frame na animation. Ganon. So, yun. That's how you create like a fading effect. If a frame by frame mo siya. Parang gradual na change. Pwede pa nga to, parang, since parang 100, 75, 50, tapos pwedeng 25% para mas smoother yung pagka-fade niya. Mas okay na ganon. And then hanggang sa blank na lang yung mo. Yan. Paano po mapagalaw ang mga objects? Yun, isa pa yun.
Kasi since frame by frame siya, so dito, kasi need mo siya adjust eh. Like dito, yan. Kumbaga, kasi natatandaan niya, yung next frame mo is ito. And then, next frame mo, ginalaw mo siya. And then, sa next frame mo, pwede din siya dito. So, na tatandaan ni Photoshop saan yung last na ginalaw mong element. So, dyan na siya nag-create ng parang ng animation. So, pwede din siya mapagalaw. But, it takes time and effort din. Kasi you will manually adjust it. Pero, usually kasi pag sa ganito, nire-recommend ko na siya mas okay na mag-use ka na lang ng After Effects kaysa frame by frame. But, if gusto mo stop motion, yung style. Pero, if gusto mo parang smooth na movement, mas okay na After Effects na lang siya i-animate. If smoother na animation. But if gusto mo parang dating stop motion, ito, frame by frame animation sa Photoshop would be okay. Yes. Saan po pwede i-apply sa FB ganitong GIF? A-upload mo lang siya as GIF format. So, ito na. Sige. Paano siya i-export? Click natin File, and then, Export. Save for web. Legacy na nga daw to. Legacy, exporting eh. So, yan. So, here you go. So, may option siya na ito, like dethered or no dether. So, yung dethered, mas siya, yung colors niya is much more smoother. Ito kasi, yung colors niya parang, pag no dether, parang nag-separate, 'di ba? Hindi siya smooth. Yan. Ito, tinatry niya i-smoothen kasi may gradual siya na, na change siya sa colors eh. And then, ito yung pinaka-highest sa colors kasi marami siyang colors na nakaka-capture. And then, if ginawa mo siyang 32, ito lang, nakikita niyo yung color table. Ito lang yung color na nakukuha niya. And then, pag ginawa mong 64, yan. Ito yung colors niya. So, it's either, depende if you want like more, like, okay lang naman like yung size is ganyan. Yung file size niya. And, nakikita naman dito, GIF, 153.1 KB yung file size niya. And then, pagka save, save lang. And then, name lang natin yung GIF niya na kung ano man. Final. Sweet. Final. Yan lagi nagre-rename ka ng files yan. Or nag-rename ka ng files yan. So, ganyan lang mag-export. And then, i-view natin yung final. So, yan yung final. Final GIF. If gusto nyo yung parang slideshow lang style, ganun. Or like stop motion style. Pwede naman yan. Frame by frame animation sa GIF. And then, if you want like videos, mag-export ka, mag-import ka ng video sa Photoshop, I'll link a tutorial for more in-depth kasi hindi na kasya yung time natin if ever. Kapag tinuro ko pa yung ganun. So, at least yun, pwede nyo i-repeat na repeat. And pwede din nyo naman i-repeat at i-repeat to since recorded naman siya. So, i-upload siya. Probably tomorrow, masasend ko yung recorded nito. So, yun. So, may questions pa kayo, guys? Recommended na size for this, 500 by 500 pixels, then 72 na resolution. Yun lang naman kasi usually naman sa Facebook para mga square ads naman sila ang usual na GIF eh. So, kasi mas kasya kasi sa phone. At least,
pag mobile kasi pag um parang landscape yung ano mo format and 'di ba maliit siya tignan sa phone. So usually yan square ads ang nilalagay sa mga social media para ano siya. Kumbaga kapag view sa phone, hindi siya kumbaga parang yung size niya is tama lang. Pero meron din naman naggagawa na parang na kasing size na portrait size na phone, mobile. Pero mas safer yung square ads when you make like social media posts. So, may questions ba? May questions ba regarding sa GIF? Yung coach, yung mga motion graphics sa portfolio po, GIF ba mga yun? Hindi. Ano siya? Um, MP4 format na yun. Like, video format na siya talaga. Pwede din po pala, hindi. Kaya nga, diba, dun sa ano, they are soundless. Ang GIFs are soundless. Like, images. They move or animate, or at least, yung video, hindi siya, moving image. Parang ganun. So, diba, image, walang sound. So, yan. What else pa, guys? Kung meron naman kayong questions regarding sa graphic design, pwede naman. I can accept ba questions na. So, meron ba kayong hindi na-gets sa process, guys? Or papanoorin nyo na lang sa sa what did I miss? Parang tinatry nila i-observe ngayon. Wala silang questions, ha? Or na so shy lang yung iba. Kasi pag wala na yung, end na tayo, char. And excited na sa Illustrator. Excited ka na mag-move on, ha? Char. Yes, kung may questions kayo regarding, kahit hindi naman na regarding dito, okay lang naman na. Kasi I feel like wala na silang questions. Saan pa magagamit ang GIF? Sige. Here you go, char. So, ito yung kaninang slides ko. So, you can use GIFs to show up your products. You can use GIF to gamify your post, to make it more like fun and maging engaging. And you can also use a GIF to provide visual instructions. Yan. And also being like viral content, 'di ba? Like to si Mimiya. Yung viral niya na content or like viral TikToks. Pwede naman kasi yung mga TikTok na mga post, pero wala nga lang silang sound, ganun. Yun lang. Pero you get the kasi alam naman natin ito yung para bang sa mind natin, nagpo-play yung it really hurts, ganun. Kasi yan, kahit soundless siya. So, you can use GIF to animate your data, to make it more, parang, yun nga, engaging. Kasi yun naman yung, when we see animated na, kahit sa commercials, ganyan, mas nakaka-capture natin yung audiences kasi moving. And then, you can use it to provide sneak peeks, like mga teasers, ganyan, product teasers, like, yun nga, katulad kanina, yan, parang, pwede din siyang teaser sa parang opening ng business, 'di ba? And you can also use GIF to share content that that makes people smile, like if you want to spread positive vibes or positive messages on your social pages, yan. And then GIFs are used to reply, 'di ba, in style, which is, pwede ka gumawa ng sarili mong GIF. May gumawa ng GIF. Meron akong nagulat ako, may gumawa ng GIF. Ng kasi, kung hindi niya alam guys, streamer ako, and I have a Facebook kasi page, and then, meron nag-stalk sa akin, nagulat ako, tapos ginawa niya ako ng GIF. Nagulat ako. Dun sa post ko, yan, ginawa niya ako ng ganyan GIF. Nagulat ako, sabi ko, okay, sige. Not lying, char. Hindi ako gumawa niyan, guys, ha. Baka sabihin nyo, si coach lang gumawa. Char. Yun, may nag-stalk sa akin, tapos ginawa na ako ng GIF.
yan. So, yan. O, ginawa kong GIF, guys. So, pwede nyo rin gawing GIF yung sarili nyo. Parang, yeah, para siyang boomerang. May, may sino daw? Char. Na all famous. Hindi ako famous, guys. Ano lang ako, sakto lang ako. Low-key lang ako, guys. Ano pong streaming page yung Coach T? Sige, ililink ko na lang sa ano yun, sa promotional pages sa ano, sa marketplace, diba? Doon naman yun, no? Support ka namin. Wow, thanks, guys. Paano po gawin ang video as GIF po? Yun! That's what I'm gonna link sa, ano, sa after class. And then, tomorrow, mag-give ako ng assignment tungkol sa, ano, into making GIFs. Yun, pwede kayong, yan, pwede kayong gumawa ng, ano, kung ano man yung gusto nyong ma-create as a GIF. Bigyan ko kayo ng freedom. So, pero I'll give instructions and then kayo babahala. Kano po rate sa mga gumagawa ng GIF? Depende din sa kung ano yung ano. Meron yung dati, kasi, wait lang, I'll show you yung gawa nung ex ko. Char. Pero totoo, gawa talaga ng ex ko. Artist din kasi siya. So, ginawa niya ako ng moving na GIFs. Saan na ba yun? Nahanap ko eh. Ginawa niya ako ng moving GIFs. Ito. I'll show you guys. Animator kasi siya. Same kaming course. So, yan. GIF to na animated sa After Effects. Tapos ginawa niyang GIF. Wala naman. Okay naman kami, okay na. Pag business. Ay! yan. Aso ko kasi si Yuffie. So, ginawan ko siyang parang mascot sa stream ko. So, yan. Yung mga ginawa niyang animation. So, yan. Yung mga ganito, sinisingil niya na almost $20 per GIF. Yun. To 30. Yan. Yung mga ganyan. Tapos, ano-anong GIF. Meron pa nga parang character siyang ginawa sa akin eh. Yan. Yung mga ginawa niyang GIF ng dog ko. Yan. Meron pa eh. Saan na ba yun? Cheer motes tawag. Oo. Ayan. Mga old ko naman, 2019. Nag-break kami last. 2019. Char! Sinabi. Ayan, matagal na. Ayan. Yan, ako daw yan. Dati blonde kasi ako, so gumawa siya dalawang version. So, yan. Yung mga ganyan, usually, nagcha-charge siya mga almost $40 per GIF. Like, pababa. Yun, pinamababa like $20 din pataas. Pero may package like 3 GIFs, ganyan. Pero kasi pag siya, magaling kasi yun eh. Kaya, ang bilis-bilis lang niyang gumawa ng mga ganito eh. Pero, syempre, kayo pa rin magja-judge kung yung difficulty would be worth nung price na iyan. Usually, ganyan yung niya, pricing niya pag ganito, sa mga ganitong Yes. Sa After Effects siya ginawa, then in-import niya sa Photoshop to become a GIF. Para ma-export niya sa GIF. Kasi hindi mo siya ma-export as GIF sa, what you call this? Kung gusto mo siya maging GIF pero meron naman kasi sa GIF, pwede mo siya i-upload doon. Then, i-convert na siya as GIF. Yung MP4 mo na video format, i-convert niya doon. But, limited to 15 seconds lang siya. So, wait. So, ito yung requirements sa Jiffy.
So, ito, pwede ka mag-upload dito ng kahit video format. Pero, limit, ano lang siya, 15 seconds. So, naalala ko nung ginamit ko to, parang automatic na niya yung pinuputol. Pero, ayun nga, may limitation sa uploading ng kung ano yung, kung gaano kalaki yung file format mo, yung file mo. So, yan. Yan o, nakalagay naman dito. Pero, dyan, pwede siya mag-convert ng GIF, itong GIF. Pero if you want to, like, yun nga, yung sa frame by frame na animation, yan, pwede mo naman siya export na dito. May ibang process din, yung, kunyari, igagawin mo siyang MP4, then i-import mo siya sa Photoshop. Then, yun yung isang option, yung create video timeline. So, yun, I'll send, like, a tutorial for that, para mas, mas easier to understand. Kasi, mas mahirap kasi yun eh, kaysa sa frame by frame. Paano pa gumawa ng gamified GIF? So, like this one, so, ginawa niya dito, parang bilis ito, 0.5 lang siguro to. Or 0 pa nga eh. 0.1. Ganon. So, ginawa niya, iba-ibang color na donuts. Then, pag ginawa mo, kasi pag sa Facebook, 'di ba? Pag clinic mo yung GIF, magsa-stop siya automatically. So, ganun yung ano niya, parang logic niya sa gamified na GIFs. Yun lang, yung mga yan, catch the pink donut or yung mga kunyari, merong silhouette na dapat sakto yung isa-stop mo na image doon. Yun usually yung mga yung mga tawag dito, mga games sa Facebook na GIFs. Yun lang. Limit lang siya doon sa stop the GIF. Yun, meron, alam ko may page nun eh, mga GIF na game sa Facebook. Tapos iba-iba, like, kunyari, merong doon, ipapark mo yung car daw. So, isasakto mo yung car na frame doon sa parking slot, ganun. May mga ganun. Oo. Yes, ganyan. So, mas effective siya na, yun nga, engagement for, like, audiences. Kasi, syempre, nagpa-participate. Then, ipag-screenshot nila, upload nila sa comments. So, yun. Yun, usually, ganyan lang naman siya. Parang, iba-ibang color lang siya ng images. Yan. Then, igagawin lang niya, pinabilis lang niya yung frames para, siya, mabilis na para mahirapan kayo. Ganun. Pahirap talaga. Free donut pag natapat sa pink, 'di ba? 'Yun, yung mga ganyan. So, 'yun. May questions pa ba, guys? Can you you po are graphic design practice works for you to critically make this today? Pwede! Yes, i-send nyo lang. And then, if ever, magagawa kasi ako ng, like, every last week of the month, magre-review ako ng mga works ninyo. So, at least, if ever gusto nyo i-showcase sa students, then sa kapwa students, and then, para meron din sila ma-learn. Then, if ever, kuya, tignan nila na yung work mo, and then, wag lang kayo mahiya. Okay lang yun. Hindi naman dito eh, parang gisahan ng ng mga work. O sasabihin na parang, pangit yan. Hindi naman ganon, grabe. Ayun, yes, parang ganun lang. Opo. Para showcase nyo din yung works niya at the same time, if ever na, of course, lahat naman may matutunan in each other's works eh. And if ever na gagawa kayo ng, for example, same sa kanya, at least alam nyo na yung mga need na para bang to take note sa what you call this, sa mga iba't ibang klaseng layouts, mga ganun. So, okay din yun. At least may engagement about this. So, yes, bibigay ako homework tomorrow. So, gagawa kayo ng GIF.
Pwede po ba maklik ang GIF? Yes. Yes, sa Facebook. 'Di ba? Pag na-stop mo, nagsa-stop siya pag clinic mo. So, check. Yun. So, aware na kayo, guys, ha? Pag sa Facebook ba, titignan nyo na. Ay, ganito pala yung GIF. Ganon. Kerubin GIF po sa akin. Yan. Alam nyo na, gumamit ng GIF, ha, guys, ha? Yun yung mga use niyan. So, Yare. Yare. Yare, wag nyo akong gawing GIF, guys, pag nakita nyo yung page ko. Ga. Yare, yare. Gagawan na ako ng GIF, ah. So, yun. Ano. Think costume form, dali. Wow! So, sabi niya, ready na si Sir Al sa ating form. So, yun. Ayun naman, kung wala na kayong questions, guys, we can move on to our nightly routines. Wow, nightly routines. It's already 10:14. Pero usually, I end on 10:30. Sakto yan. Minsan. So, yan. Kindly, na-direct message ko kay Miss Johnny. Mali. Everyone, kasi yung mga last na type. Yan. There you go. Thanks sa learning. Thank you din, guys, sa inyong time. And if you have questions, like, you can DM me naman if nahiya kayo dito. Okay lang yun sa akin. I had a very fruitful night today. Wow, thanks, Merlinda. Operation gawing GIF ang mga coaches and admins. Yari na kayo, mga coach and admins. Marunong na sila mag-create. So, yun, guys. Have a great week ahead of you and stay safe and healthy, guys. Drink your vitamins, hydrate always. And summer na, mainit na, so lagi tayo mag-hydrate para hindi tayo ma-dehydrate. And ingat tayo sa pag if ever lalabas tayo kasi hindi pa tapos ang COVID. Pero kapag available yung vaccine, pa-vaccinate na kayo. Pero alam ko yung iba natatakot. Pero huwag kayo matakot. may purpose bakit na yung vaccine. So, pero hindi ko na iano yun. Baka may magalit dito. Hindi na po yan ang topic natin. Char. Yes to vaccines. Oh, yes to vaccines. Thank you, guys. Yes, welcome, guys. So, yun nga. Reminder, if you want to catch up with the previous classes sa graphic design, you can check it out sa Quick Pro website sa What Did I Miss? Parang nagpa-plug lang no? Thank you, guys. Thank you. Wow, well, si Sir Merbel, ha? Welcoming us newbies ka dyan. Parang hindi ka na newbies. Yeah. Yun. If you wanna hang out with fellow students, you can, naman sa Discord. They're there. So, wag kayong mahihiya. Yun yung mga music room, peeps dyan. Pinatambay ako. Sige na nga. Yan, tatambay ako. Saan ba tayo? Sige, okay. Pupunta ako dun after class, guys. So, video GIF. Next week, introduce ko na yung Illustrator. Pero magsisend ako ng tutorial ng how to make yung video as a GIF. So, send na lang ako tutorial. Kasi, para, pag hindi kasi na-catch up, ang hirap din kasi ituro siya in live class. So, mas okay na yung, madami naman yung tutorial eh. So, Illustrator. Streamer, okay, sige. Chika tayo dun sa, music room. Pag, okay. May madami silang, okay. So, we need to install, yes, Illustrator. So, next week. Nandiyan na sila. Oo, ngayon na. Sige, good night, guys. And stay safe and healthy, okay? Next week, again. See you sa music room. Bye. Hala, yun na naman yung end eh. Ayaw talaga, Char. Ay, ayaw.